guys! Welcome back sa aking channel. It's me again, Maria Kusinera. At kung bago ka pa lang sa aking channel, please subscribe and hit the notification bell para update ka sa aking mga video. Thank you so much! Heto na nga guys, gumamit ako ng chicken dito. Minarinate ko muna siya sa lemon, lahat ng mga spices. Tapos at least 2 hours, minarinate ko siya bago ko siya niluto. Tapos, natin siya, ang tawag nito parang i-saute. Pero unahin natin yung chicken bago natin ilagay yung sibuyas mamaya. Lulutuin muna natin yung chicken. Pag lumabas na yung oil ng chicken mamaya, saka natin ilalagay yung ating sibuyas, onion. Diba? Ayan, lumabas na yung oil. So ilalagay na natin yung ating sibuyas maya-maya. So, bago yung nakasalang yon, iprito naman natin ang ating patatas. Tapos, kailangan din natin ng ating fermented na cucumber. Ayan na guys. Bahagya lang yan, niluto yung sibuyas. Tapos, inaon ko na. Magtimbang oil. Tapos, saka naman natin ilalagay ang ating, pag natanggal na natin sa apoy, ilalagay na natin ang ating patatas at saka yung ating fermented na cucumber. Ayan, nahalo na lahat. Yung patatas saka yung cucumber nandyan na. Mix lang natin dyan. Tapos ready na yan. Ready na nating balutin yan. Kasi luto naman siya guys eh. Ayan, halu-haluin lang na parang binobola. Yan guys, ang ginamit namin dyan, yung pambalot ng sambusa, pahatiin mo sa gitna, tapos saka yung gaganyan, gagawin siyang pa-cross, para mabalot siya ng swak. Yan, tapos pag okay na yan, ready na, pag nabalot nyo na lahat, ready na yan isalang. Pero yung pagsalang guys, yung apoy niya, maano lang siya, low heat lang siya. Kasi pag nilakasan mo, masusunog. Ayan, ready na lahat. So, doon na tayo sa ating paglulutuan.